ng box. Ano kaya naman ang box na to? At bakit malaki? So, umpisa na natin. So, actually guys, nowadays, online shopping na tayo. Wala tayong time mag-shopping sa labas, charot. Pero may time gumala, no? Napakano din kasi. Okay din naman yung online. Actually, okay naman yung online sa Zalora. And ilang beses na po ako nag-pili dito sa Zalora. Okay naman yung service nila. And actually, okay naman yung quality nila. So, ayan guys. Buksan na natin kung anong laman dito. Ito na. For face, eto guys, itatry ko tong The Ordinary para sa mukha. And, okay. Ito yung laman. Ito yung laman. Ang box natin. And, pangalawang box. Kayang laman. Yan. Dalawa kasi ang binili ko nito. Dalawa din. So, yan. At yung pang-last guys. From Milliot. Heels siya. May long heels na. Bumili po ako ng heels para naman tumangkat tayo. So, ayan guys. Bumili ako ng heels para naman tumangkat-tangkat si ate girl. Yan. O, diba? O, diba? Para naman tumangkat tayo, guys. O, tatangkad pa ba kaya ako sa lagay na to? Okay siya. Diba? Maganda yung style. Hindi po siya close dito. Ito po yung nagustuhan ko. And actually, 34 something. And nakuha ko lang siya ng 24.90. So, meron po siyang 40% off. Ayan. Size 5 lang po guys. Sa mga gusto magbigay ng mga shoes dyan and mga slipper, size 5 po ako. Maganda siya, diba? Itatry ko siya ngayon. So, ito yung unang order natin. Diba guys, maganda. Black. And ito, yung ikuha ko to ng $14 isa. And ito is $10 isa. And ito yung toning solution. Nakuha ko siya ng $15. Yan. Ito din. So, ito try natin guys. Kung magkasya nga. Try natin. 'Di ba? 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 '
life is too short to wear boring shoes. So, diba? Life is too short to wear boring shoes daw. So, mag-heels daw kayo para hindi boring ang iyong life. Para maging matangkad. Charot. Diba? Yan. So, itong ano guys, buksan natin. Yan. Yung ito po yung glycolic acid toning solution. So, ayan. 240 ml. Try natin to. And, ang pangalawa is yung natural moisturizing factors plus HA. Ayan. 100 ml siya. The best of the ordinary. And last, ito yung The Ordinary Niacinamide 10% plus zinc 1%. So, meron siyang high strength vitamin and mineral blends formula. So, ayan, i-review ko to guys bago ko po siya gamitin. After ko po siya gamitin. So, ayan guys. Tatry natin kung okay po ba sa ating face. So, ayan lang guys ang mai-share ko. Sa mga wala pong time mag-shopping sa mga labas, ayan, mag-order lang kayo sa Zalora, sa Lazada, Shopee. Madami din kayong makikita dyan kung malaming time, pero may time gumala. Gaya ko. So, ayan lang ang i-share ko sa pag-unboxing guys, and I hope you like it. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and click the time bell para updated ka po sa aking video. Hope you all guys safe and well. Bye-bye. God bless. Ingat po tayong lahat.